Bigay shoutout dito ng ayos na walang nagkuryente, walang net. Oliver Eddy, hello po. Mega love shoutout. Sorry guys ha, walang internet. May bumunot eh. Shoutout! Kiana Sala, ayan siya. Beverly Princess Brigyola Sumagta. Nasa YT. Ayan, nasa YT na po. Ayan. Thank you so much guys. Ayan. Next ko na. Streamyard na ako para pag nawala at least makakabalik agad. Hazelyn Pindon, mega love shoutout. I'm watching Munoz, QC, Quezon City. Ayan, mega love shoutout. Hazelyn Pindon. Watching from Quezon City. Mega love shoutout. Ronald Zapata, mega love shoutout. Bian Cancer ng Pitela. Thank you so much. Ayan, Beverly Hills Aladdin, mega love shoutout. Shoutout, Sky and Beverly, mega love shoutout. Nasa Facebook page. Trinay ko lang pinipala dalawa. Kailangan. Para kain from Melanie Raffles. Really good. Hazelyn, thank you so much. Kain po, sir. Jennifer D. Veira, mega love shoutout. Pero kanito Jennifer, marami na yan Jennifer sa loob ng banga. Comment muna ako saglit.
Balista! Poging host, mega love shoutout. Meron ka lang lista dito, inilista ko lang yung mga walang jacket pa. Ayan. Marami ka lang lista, Papa Boom. Si Hazel, wala pang entry, yung mga bagong pasok lang. Meron ka lang entry dito, marami. Si BBK wala pa, BBK. BBK wala pa. Wala na to. Ang 13. May 20 lang natitira dito guys. Papalitan ko to ay babalik ko para makita natin lahat ha. Wala kasi tayo sa ano kanina eh. Linya. BBK natin. Ibalik ko na lang to lahat ha. Kukuha ko ulit ng 20. Or stay na kayo dito. Luis. Luz Rico, mega love shoutout. Luis tuloy. Luz Rico, mega love shoutout. Kuha ko ulit ng 20 ha. Balitan ko yung natira dito ha. Or stay na kayo dito. Okay, palitan. Dan Papa Boom from Hazelin Pindon. Ayan. Dan. Kukuha sa basket. Okay. Doon na sa basket. Balik ko lang ng 20 ha. Ayan. Ayan, balik ko na. Basta last tayo kay BBK. Wala si BBK. So, 13 pa lang to. Ayan na, balik ko na. Mr. and Mrs. B, mega love shoutout. 16. Ara. Jenica Ayla Ricalde, mega love shoutout. Ano ang pangalan ng Ayla? Ayla Ricalde, mega love shoutout. Jenica Ricalde. Mr. and Mrs. B. Ano mo nakaka-comment lang. Saglit guys ha. Mag-share ako ulit. Share lang ako.
Maricel Darayagan, mega love shoutout. Okay na, Sherdan, thank you so much. Thumbs up, Sherdan, thank you so much. Royal 30 Vlog. Yulita Aronsado, mega love shoutout. Ako ito. Ria Edson, mega love shoutout. Sophia Grace, doon sa YT po tayo, sa YT. Pag natawag ka sa YT ka pa mag-present ha. Sophia Grace, doon shoutout up. I'm yours, I want to thank you. Dashhan. Lubat ako. Doming TV, mega love shoutout, Doming TV. Melanie Raro, mega love shoutout. Nakalive po ako sa YT Melanie Raro. Punta ka na lang po. Pag matawag ka doon ka po mag-present hindi po dito sa Facebook page. Okay? Thank you so much. Grace Donan, ganun din po sa iyo. Please remarmol doon pa na share dan. Thank you so much. Shout out love, everyone. Thank you so much.
Lang inaayos ko lang guys ha. Inaayos ko. Kaporoy. Mix TV, mega love shout out. Ayan, Dan. Dan the Grizzly. Dan the Grizzly from Mercedes, Salvador. Thank you so much. Okay, type G. 13 pa lang tayo guys sa 13. Wala, adok. Naka-monitor tayo. Sino yung walang jacket kanina dyan? Kaya natin ng entry yan. Meron akong nakita ng bagong pasok ng Maricel Dariaga. Share dan, tigil Diyos, may entry ka na, Maricel Dariaga. Abangan mo lang matawag yung pangalan mo. Stay present ka na with loving yours. Now. And guys, bala tayo dito sa basket. Dami dito, mga kalaya. Lord, shout out sa lahat yan! 19 million viewers in the house. Mega love shout out sa YouTube channel. Mega love shout out Bala Fajardo. Tapos dito tayo sa... lipat kayo, lipat. Leslie Marmol and Melanie Naro, lipat kayo sa kabila. Gusto lang ako dito ng mga Diyos. Charlie Rodriguez. Dongming TV, mega love shout out Dongming TV. Charlie Rodriguez na person.
Wala? Dami nito, oh. May itry ka dito, Virginia Tabanaw. Tabanaw, meron ka na po list na dito, Tabanaw. Hindi pa ako lista ngayon, Tabanaw. Ang pinapasok ko ngayon na lista, yung mga bagong pasok, yung wala talagang entry. Mga bagong pasok. Yung mga walang jacket. Mr. and Mrs. B. Mr. and Mrs. B. Mr. and Mrs. B. Hindi nyo kilala si Mrs. B? Thank you so much. Virginia Tabanaw. Maricel, meron ka ng Drayagan, meron ka po ng entry dito. Wala? Mr. and Mrs. B5. Sponsor natin. 4, 3, 2, 1, 0. Emma Bersano. Kalating kilong bigas or 25 pesos e-cash. Jennifer De Bea. Nag-live ako ulit.
Wala? Oh, Shally Rodriguez again. Sophia Grace Luna, mega love shoutout. Kaya Lirano, hindi pa po. Palawin niya vlogs, mega love shoutout. Paano ko sumali? Ayan, wait lang po. Slim videos, mega love shoutout. Visible po ako, may visible ka pa. Ayan. Nasa bundok po kasi kami. Natawag ka tapos na out of town. Kasi. Wala. Wala pa si Shally ha. Wala. Madam B, enjoy Madam B. Ayan. Sana all nakaka-out of town. Madam Grace. Wala. B12 1932. Halo pengen tuh mega love shoutout. Shoutout sa bagay ko si Madam Sonia. BFF namin sa Madam Sonia. Shoutout Madam Sonia, mega love shoutout. BB 1920 1932. Shoutout Madam Sonia, Madam Liors, Bella Fajardo, and kay Madam ano, ang pangalan nito? Slim video, Slim. Mina, mega love shoutout. Madam Sonia, mega love shoutout. Thank you for the support. Want to thank you. Wala. Shout out Madam Sonia forever from Oliver Ending. Mega love shout out Madam Sonia. Shout out love. Madam Sonia and Mr. and Mrs. B. Shout out love. And very much for the Caroline William and Felicidaria Saigo University Lambak. Ayan. Diyan Bayawa shout out. Everest Aladdin. Wala. Dami kasi guys, dami. Dami yun. Sana mabunot name ko. Bunot tayo isa. Mercy D. May bundok rin pala dyan, Ma'am Miss na Mrs. D. Sarap ng pansit.
Antonia. Congratulations, Antonia. Loving you, present. Bawak a hard out in the loving you. Boss Nay. Boss Chan 14 Vlog, mega love shout out. Yeah. Mega love shout out, 13 million viewers in the house. Mega love shout out. Thank you so much. Want to thank you. Rowena David, mega love shout out. Angels TV, Ruby Garay, Maria Dani Nika, shout out love. Megan Soriano, shout out. And Rowena David, present. Shout out Rowena David Derry. $15 pa lang guys, so kukuha tayo ng 25 kilo of rice. 25 kilo, 33 kilo of rice for 25. Half kilo pala yun. 25 pesos cash. Congratulations! Pele Cederia, Batik Canel, Janice Ricamara, Eddie Delpin, Abigail Sandaga, The Last Channel,
Gala Channel, Candy Vlog, Emma Bersano, Mercedes Salvador, Lore Mendoza, Los Rico, Mercy D, Antonia and Rowena Debiteri. 15 pa lang. Unlimited tayo bigas dito, unlimited Gcash. Mega love shout out. 34 million viewers in the house. Loving yours. Hello. Nida Mapalo, mega love shout out. 1230 Vlog, shout out love. Boss John 14, mega love shout out. Baka gusto mong tulungan dito, mega love shout out. Boss Chan, kabahan. Carapel Sileria, Slim Various Vlog. Madam Sonia, mega shout out. Dragon Sassel, shout out love. Holy, how to join. Ayan. Congratulations. 15, hindi pa tayo tapos. Start pa lang to. Lista ko muna si Colin. Pag walang mga jacket niya, sinilista natin ha. Yung mga papasok, yung mga lumaan dyan na. Sa loob. Hintayin nyo lang matawag yung pangalan nyo. Like, subscribe, share lang po, Madam Kuli. May entry ka na isa. Tapos, dikitan mo lahat ng mabinababa ni Mercedes, lahat yung mga sponsor, lahat yung supportive na. Nagsusupport kay Bella Pardo, ayan. Kung pupunta ako sa mga YouTube link bahay nila, yung binababa ako. Kaya, yun ang feedback ko sa kanila. Yung ibaba ni Mercedes, lahat ng mga bahay nila dyan. Shout out, Dalia Laisi, mega love shout out. Shout out sa lahat dyan. Nandun ka pa vlog, mega love shout out. And I'm Rowena Nebitay. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Mega love shout out. Eto na, sali ka na. Share mo lang, like, and share ka lang dyan. Tapos may mababang mga link dyan si Miss Mercy D. Dikitan mo na lang at kalimbang all. Tapos may entry tayo dyan. Bibisitahin ko yung mamaya. Additional entry yun. Yung mga nandyan, alam na nila yung mechanics dyan. Makakarami kayong entry. Pag binidikitan nyo, nagbabakas kayo. Doon ako kumukuha. Binabalikan ko po yan isa-isa lahat. Pag wala kayong comment, automatic wala din kayo. Ganun lang po kasimple. Thank you so much. Loving yours. Kung nagko-comment ka guys, may lista kayo. Tingnan nyo, nagbulat kayo, may mga pangalan sila dito. Ganun lang kasimple. Ang dami yung dito. Simula nag-live stream ako dito na lahat ng 2 months ago. Ayan, 2 months ago. 33, lalagpas pa yan. Times mo 33 pa. Di ako titigil hanggang din kayo nabubunot lahat. 33 million viewers in the house. My love, shout out. Dan share. Gusto ko lahat kayo may pansaing dyan. Diba? Madam Sonia, mega love shout out. Hello, Madam Sonia. Madam Sonia is in the house. Madam Sonia, hello March. Loving yours. Madam Sonia. Hey guys, pasukan mo na kay Madam Sonia. Ayan, road to 700. Madam Sonia. Mercy, di pa ba ng bahay ni Madam Sonia? Kaya try natin yan. Yung ginawa niyang video para sa akin. Loving yours, Madam Sonia. Loving yours. Gawa. Pahardo. Shout out 33 million viewers in the house. Thank you so much for support kay Gawa Pahardo. Ayan, unlimited bigas, unlimited Gcash na kayo dito. Half kilo of rice. Wala kayong pangsaing. Abangan nyo lang. Pagkakaroon kayo ng bigas. Walang ito lang. Want to thank you. Dan, tama. Sir. Mary Ann Soriano. Slim, Madam Sonia, may ganap shout out from Slim Videos or Mina. May ganap shout out, Mina. Thank you, Madam Sonia. Meron ka rin mga entry, Madam Sonia. Ayan, thank you so much. Ayan, Madam Sonia. Baba mo yung yung yan may latest niyang video. Yung latest video ni Madam Sonia. Mercy D, thank you so much, Mercy D. Ayan. Pasupport mo na natin kumaring si Madam Sonia. Road to 700. Support, like, and comment lang po tayo guys. Share nyo na rin para
Manay, nakautang na. Ano? Manay, na bigas waiting na lang ng pambayad. Waiting pa sa panalo. Ano? Manay, nakautang na ang bigas, waiting na lang sa pambayad, waiting sa panalo. Thank you so much, Caroline Julian. Ayan, hintayin mo lang. Ayan, Mina, may ganun shoutout, Mina. Andun na si Mina. Kumain na ba kayo, Madam Sonia? Ayan. Kinain niya ng tutong ni Maring Tere. May ganun shoutout sa lahat. Ay, buray. Esme Katorong, may ganun shoutout. Ayan. Esme Katarong, may ganun shoutout. Daghana. May ganun shoutout po. Boss Chan, may ganun shoutout, Boss Chan. Naglagay sa nag-aabang ako kay ano, kay... Hello, shout out! Yan. Lauren Mendoza. Lisa Malonzo, bigla shout out. Manay Bella sa YT na live guide. Yes, Lisa Malonzo, check mo yung live ko doon. Nandun ako. Present ka doon. Kung tawag ka. Okay ka lang nandiyan. Kung natawag ka, punta ka ng sa YT. Aileen Villar, nag-love shoutout. Aileen Villar, Caroline Villar, Elang Herrero, shoutout. Love, very love, shoutout sa inyo. Pati si Oliver, kaibigan natin yan. Oliver. Yes, meron na natin si Oliver. Ayan. May galaw shoutout, Oliver Ending. Ayan. Thank you, Madam Sonia. Ayan. On the way na. On the way na, David Daired, Madam Sonia. Dan from Rowena, David Daired. Ayan. Oliver, salamat, Madam Sonia, sa pag-page notify. Loving yours. Oliver Ending, may love shoutout. Thank you so much, Oliver. Eric Ariana, may love shoutout. Loving yours. Laura Fajardo. Thank you so much. Esmeralda Alarcon, may love shoutout. Hi, Bella. Ayan. Hi din po. Loving yours. Bella Fajardo. Andiyan na si ano? Wala pa? Si Floren? Sana mapunot tayo, Madam Sonia. Abang-abang lang kayo dyan, mapunot yan, walang posible. Pati si Oliver, kaibigan natin yan. Ayan. Shout out loud! May lista lang si Mina. Mina, nakalista na Mina. Nasa basket lang po, hintayin natin lumabas yung pangalan niyo, Madam. Mina. Ayan, si Slim Lab, Slim Videos. Dalia, baba ka ng bahay mo, Madam Dalia. Ayan, loving yours. Tom share dan, loving yours. Shally, relate ka na, Shally. Natawag ka kanina, Shally. 2 beses pa. Lori Mendoza, wala? Lisa Malonzo, Dan, Madam Sonia, from Lisa Malonzo. Mega love shout out to Stephen William viewers in the house. Mega love shout out. Guys, everyday tayo hanggang June 1 na po ito yung live stream natin. June 1. Continuous na po tayo. So may mga entry kayo. Loving yours. Bella Fajardo.
Price 25 pesos, GCash or half kilo of rice. Ay, pamamisahin kayo mamayang gabi. Ayan. Mga nagtatanong dyan, anong price? Ayan, nakain na ako lunch host. Naka-BG lang eh. Thank you, Flory Mendoza. $17 pa lang tayo, 17. Oh. Tuloy-tuloy tayo guys, tuloy-tuloy. Anli Bigas, Anli Gcash tayo, Anli Bigas, Anli Gcash. Mega love shout out. 34 viewers in the house, loving yours, Bella. 19, 20, 21, 22, 23, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Hindi ko alam kung ano to. Miss Mary 05-2022. 0522. Miss Mary 0522. Happy lunch times, Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mundo sa inyong tanan. Diyos, maray na mundo kayo yung amin sa inyong tababakaos ko yan. Loving the yours, Bella. I want to thank you. Marilyn is to, yes, is to sata. Anli Gcash, ayan, Anli Bigas, ayan. Anli Gcash, Anli Bigas tayo guys, ayan. Ibabalik ko naman yung pangalan niya eh. Pagbigay na bunot, ibabalik ulit. Dari si Edgar, nalubat na ako. Charge mo na, gamitan mo ng power bank yan. Miss Mary 0522. Wala. For 25 pesos or half kilo of rice. Opo, live ako sa white. Ipat lang po kayo sa YouTube channel, Bella Fajardo. Thank you so much. Wala? Na. Wala.
25 pesos Gcash or half kilo of rice. Hey, lovely yours present. Then Madam Dragon Sassy from Oliver ending. Thank you so much. I want to thank you. What my hashtag Mars? Ano Mars? Madam Sonia, bakit? Madam Sonia. Mars Sonia, bakit po? May hashtag. Okay lang yung para notifying. Anong hashtag? Hashtag Bella. Present lovingly yours, dan Madam Dragon Sassy. Very answer yan. Nasa sa sport team si Madam Dragon Sassy. Joanna Acosta, may galap shout out. Fajardo Palista po ako. Friend po ako ni Madam Sonia. May galap shout out. Pang 17 na si Ruby Garay. $25 Gcash or half kilo of rice po ang price dito ha. Unlimited Gcash, unlimited bigas. Pwede po pasali, Nicolas Esteban. Nabunot ka na guys. Kasali ka, Nicolas Esteban. Ito na si Nicolas Esteban. Oh, nabunot siya kanina, di ba? Hey, galap shout out. Kasali ka na, lista ka na kanina pa, Nicolas Esteban. Yung mga bakas nyo, nakikita ko yun. Nakalista automatic yan, lahat kayo. Ito yung mga bagong pasok lang, binibigyan ko ng lista kasi wala talaga silang chance. Kaya bibigyan ko ng entry isa. Si Joanna Acosta. Joanna Acosta, lista na. Joanna Acosta, yan. Like and share na lang Joanna Acosta, tapos padikit ni Madam Sonia and Madam Dragon Sassy yung nakapin para marami kang entry. Mamaya ko lang ang entry doon sa mga link na binababa ni Mercy D. Thank you guys, lovingly yours. 34 viewers in the house, mega love shout out. I want to thank you. Sana po pala rin pambili ko gamot. Mama ko na may rheumatic heart disease. Thanks po. God bless. Ayan. Kaya bang ka lang dyan, Joanna Acosta. Papasok ko na Joanna Acosta. Sino huli? Rowena na Dan Bella Videos. Mega love shout out Rowena na thank you so much Naiwen. Emma Persano, Dan Bella Video. Thank you so much. Ayan. Lovingly yours. Ayan. Nabunod ka Nicolas Esteban. Hindi ka nakapag-present. Sayang. Sayang. Oh no!
Nabunot ka, Nicola Esteban, tanongin mo sila. Di ba nabunot yung si Nicola Esteban? Binalik ko yung entry mo dito. Once na pumapasok kayo sa live ko, automatic kayo may mga lista noon. So ngayon, bunot-bunot na tayo hanggang June 1. Bunot-bunot na tayo, maubos yung 20k pesos or 7 sacks of rice, unlimited Gcash, unlimited bigas. Lovingly yours. At supported na natin yan sa mga sponsor natin na si Kuya Ed. Lovingly yours, Kuya Ed. Joanna, hello from Madam Sonia. Ayan. Noted po, noted. Noted, Madam. Madam Joanna. Joanna David Irene. Dan Vela. Timpa muna akong kape. Tawagin niyo ako pag tawag ako kay ha. Late na pala ako. Alas 3 tayo ng hapon. Dan cute Bella. Cute, sana all cute. Dan grand live stream. Ayan. Joanna Acosta, Custodio po yung Bella. Ayan. Hindi, Joanna, yan lang. Kung anong ginagamit ko po sa dito sa YT, yung live chat dito sa YouTube, yan po yung pangalan. Basta tatawagin ko Joanna Acosta. Pag nakita mo na yung pangalan mo sa screen, present ka lang dyan. Ito ang gagamitin mo ng name. Ayan. Ayan nasa screen, Joanna Acosta. Wala nang Custodio po yun, Bella. Acosta na lang. Okay na yan. Joanna Acosta, ikaw lang. Wala nang ibang Joanna Acosta dyan. Pwede na yan. Lovingly yours. Beverly is Aladdin Magalap share out. Dan live stream. Ayan. Ipi-play ko na yun sa madaling araw, 9 or 10 a.m. Pinas time. Wednesday. Meron pa tayong, di ba? Nakaka-item pa lang tayo. Ayan, congratulations. Roll call muna tayo sa mananalo. Roll call. Nandiyan ka si Felicideria. Felicideria, make sure lang naka-like and share ka din kay Felicideria, ha? Patog channel, lagi ko lagi share lang po ng Janice Ricamara, like and share lang po, ayan. I-double check po yung admin natin bago i-release ng prize. Pwede din po ganun po. Ang procedure natin, like and share lang, guys. Ayan, comment down below sa Facebook page natin na Bella Page or Nathan Bella Fajardo sa Facebook page. Ayan. Medidil Pinabigal Sandaga Gala Channel Candy Vlog. Same procedure lang po tayo, guys, ha. Lovingly yours. Emma Versana, Mercedes Salvador. Lori Mendoza, Los Rico, Mercedes, ganun din po. Dapat naka-like and share, Mercedes. Antonia Rowena David Terry and Tori Mendoza. Ruby Garay. Ayan. Thank you so much. Lovingly yours. Congratulations. Ayan. 17 pala. Ang 18 next. Type next. Type G. Type G. Para alam natin, type G, 18. Ayan. Okay lang, late. Saka share. Sige, share lang kayo dyan. Walang problema. Late na ako nag-share. Walang problema yan. As long as na may share kayo, no problem yan. Ah, naku. Lovingly yours. Sophia Grace daw na may galap shoutout. Liberate Day shoutout.
Please naman, enjoy lives. Live, keep safe and loving yours part. Please Malone. Nagpa-pop up yung mga ano yun. Nalista na ako, Oragon Healthcare. Nalista na. Nalista na, Oragon Healthcare. The Gracie, mega love shout out! Manay Dragon Sasari, kalahating kilong bigas, Japanese rice for 25 Gcash. Same present with lovingly yours, happy life, Dragon Sasari. Type with lovingly yours, hi Ram, mega love shout out, Ram Ricalde, mega love shout out, Ram Ricalde. Lagyan ko muna ng entry si Ram. Ram Ricalde, meron na, listahan. Abangan mo lang mabunot ng 25 pesos or Gcash or bigas. Bigyan ko muna entry si Ricalde ha. Bilangan niyo si Madam Dragon Sasori. Nagsiswimming pa yon, basa yung kamay niya, hindi niyo makapag-present. Naliligo pa yon. Dan, Princess from Rowena, David, thank you so much, Lisa Balonso, Dan. Ipapasok mo lang, entry mo pa lang to. Ram, Ricalde, pagpasok mo, entry mo pa lang to. Entry pa lang to, entry. Entry mo to, ipapasok ko pa lang dito. Bumunutin natin. Ayan. Lagay ko na dito, Ram, Ricalde, entry mo to. Nilista ko lang mga bagong pasok. Pa-notify ako may mga bagong pasok para may chance naman silang manalo, ha? Unlimited naman to, kaya mabubunot kayo dyan. Ram Ricalde, entry lang po yun. Hindi ka nabunot. Entry lang po yun, Ram Ricalde, ha? Ram Ricalde, entry lang po yun. Ayan. Pinasok ko na. Agad-agad entry, agad-agad drop. Lovingly yours. Esmeralda. Yan, si Esmeralda. Hindi ko ng jacket wala sa Esmeralda. Alert mo. Esmeralda. Esmeralda. Alert po. Ito na Esmeralda alert ko. Meron ka ng 1 entry ha. Abangan mo lang mabunot. Saka ka mag-present lovingly yours spell ha. Lovingly yours for 25 kilos bigas or Gcash. Unlimited naman po tayo. Unli rice tayo guys para tumaba tayo. Unli rice. Pang inasal lang. Dragon Sasari wala? Wala na? Wala si Manay, wala rin si Manay Dragon Sasari. Dan, lovely yours, madam. Lovingly yours, Ram, Ricalde, lovingly yours, Bella.
Madam Sonia, thank you so much. Ayan. Ako nababatay ka ng nanonood na kayo na Madam Sonia. Baka swerte ka magkabigas dyan, Madam Sonia. Thank you so much, Madam Sonia, sa mata. Mahakot mo yan. Lalo yun. Mega love shout out, 31 million viewers in the house. Wala si Madam Swimming Iwan, nag-swimming pa. O, diba? Pa tayo dalawa. Dalawa. Rowena David Dairie. Mercy D. Rowena David Dairie and Mercy D. Mega love shoutout sa inyong dalawa dyan. Say present, loving yours. Congratulations, my friend. Mercy D. When? Gawin ko na itong 25, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ang dami siya, may chance. Stay on your line. Ayan, unlimited Gcash, unlimited panalo tayo sa unlimited viewers. Abang-abang lang matawag yung pangalan nyo. Ayan. Once na matawag yung pangalan nyo, punta kayo sa YouTube channel. Ayan, doon kayo mag-present guys. Hindi po dito tayo sa Facebook page, ha? Ayan. So, dalawa na nga tayo, nag-live tayo para pag nakita nyo sa Facebook page, pwede kayo tumakbo agad sa YT. Search nyo lang Bella Pajardo, tapos type nyo lang doon, lista kung bago kayong pasok doon. Or bigas, 5 pesos. Yan. Ayan, next. Pangilan na, type G, tapos kung pangilan na tayo, para hindi tayo magkano na yun. Type G, 20. Pang 20 na tayo, type G, 20. Nida mapalo, ang dami mong entry dito, nida mapalo. Alam niyo yung mga nanonood dyan, ilang beses ka na nanabubunot dito, nida mapalo, hindi ka nakakapag-present, nida, promise. Nida mapalo, madami kang entry, hindi lang natatimingan yung pangalan mo ngayon. Nung karaan, ano yung mga unang nakaraan pa, andito yung mga entry nyo guys, hindi ko tinanggal yung mga entry nyo. Ayan, kung pangilan na tayo guys, yun itatype yung type 20 or type 21, kung type 21 na pang 21 na tayo. Para alam natin yung counting kung pangilan na nanalo. Ayan. 40 po mananalo ng 25 pesos or unlimited bigas. Half kilo of rice. Unlimited yun. Kung marami kayong entry automatic, marami rin kayong iuwing bigas. Congratulations sa lahat ng mga nagpapa-entry sa akin. Ayan. Marami kayong iuwing bigas. Magkakaroon din ng resulta ng iyong pagpupuyat sa labing viewers.
Ayan. Nakakagutom mo. Magkakape nga ako kanina. Hindi ko pa kinakape. Magkakape muna ako. Meron ka dito din na promise. Doon nakikita mo yung bakas, nakikita ko yung mga bakas mo ng mga nakaranraan. Tanangin mo na sila Ma'am Chay, Admin Mercy D, lahat ng Team Wakwakers, makikita nila dyan, nandiyan. Kasi nakikita ko yung full support nyo. Team Kalogs, nandito lahat. Nakikita ko yan sila Melanie, nandito Janice Ricamara, Jan Bayawan, Irwena David Terit, Mark Esteban, lahat-lahat kayo dyan. Basta lahat kayo dyan, Team Kalog. Hi, shoutout sa inyo lahat, Team Kalogs. Ayan, thank you so much sa Team Kalog. Ayan, Lady Natix, mega love shoutout. Ayan. Punta si R President agad, di para tawag Melanie, agad-agad. Dali mo yung CP mo, natatay. Pwede naman tumatay, nakadala yung cellphone. Ayan tumaig ka Listen. Dali mo yung cellphone mo. Tatagay ka naman agad. Nakarami ka na kahapon Tagay di mo tinawagan talaga, no? Melanie, Pag ginupit mo may 1,000 kayong buhok mo, ginupit mo yan. Natatay ako. Agad-agad. Ikaw si swerte ngayon, Magtayo daw, pera yan, Melanie. Wala pa, dear. Nakikinig ako. You're welcome, need na mapalo. Andito lang, need na mapalo. No worries. Hintayin mo lang mapabunot yung pangalan mo. Tuloy-tuloy tayo. Sayang. Alista ka, dinig. Ayan. Alista ka na, dinig daw ni Candy Plow. Ayan. Dami nitong bigas, guys. Ikay mawawalan kaya nga kalahati lang para lahat kayo mapanalo. Pero kung sino pinakamaraming entry, siya ang mag-uuwi na limpak na sabi nga ni Madam Sonia. Kung maraming, the more you entry, the more you chance of winning. Ganon. Di ba, Madam Sonia? Kung nag-comment ka sa Sis Mercy D, ayan. Nandun ka, ayan. Nandun ako. Nag-comment. Naka-live ako. Si Ma'am Chay, narinig ko pangalan niya kanina. Nandun. Kanina. Ayan, G20. G20 tayo. Pag 20 20 winners of 25 G cash or half kilo of rice. Sino kaya to? Lang silent viewer Manay, congratulations, Nubigaray. Maraming sa Nubigaray. Ayan. Guys, nakasave pa rin po yun para nakikita ko na duplicate ko yung mga listahan. Yung mga nabunot, nilipad ko muna dito. Mamaya ibabalik natin for another segment. Ano ba? Another segment pa tayo, Ready na kayo dyan. Type 21, type G. Sana all, Pacquiao, Ruby. Neri, kanya tinuwan ka na nakapakyaw ka naman, Neri, Teresita rin ganon, Dan, Ma'am Dragon Sauce. Glenady, Reveal, may galap shoutout. Ayan. Type E. Joanna Costa. Type E. Yan mo natin yung pangalan. End of June, papalitan ko ito ng end of June. Ayan. Pag na end of June tayo, mag-start tayo ng panibago. Pagpasok kayo, notify naman kayo lahat lagi dyan,
Para lahat kayo, makarami rin ang mga binibisita na mga pinopromote ni Bella Fajardo. Ayan. Support lang kayo sa mga binababa ni Mercy D. Ayan. Once na nagbaba si Mercy D ng link yan, doon ako kuha ng mga entry. Kilala ko na yan yung mga sinusuporta na vlogger natin kasi binababa yung bahay ko. Kaya doon ako kumukuha ng mga entry nyo. Katulad nung nandun kina Iwin, ayan, kinuha na ko ng entry yon. Yan, tama kaya ano pa hinihintay nyo? Hikayatin nyo na ang mga kamarites nyo dyan. Loving yours, love, ganyan. Ginagaya, ganyan, tama yan, Mars. Loving yours, Madam Sonia. Meron tayong mananalo sa grand live stream natin sa June 1 ng 2,000 pesos for members only. Ayan. Sa members lang po yung 2,000 pesos ha. Members. I-check ko pa kung 1,000 mananalo ba isa lang or i-divide natin sa apat na members. Apat na members. Take ko 500 para maraming members mananalo. Padi-decide ko pa rin yung mga viewers and opinion ka. Present ka do. Late na ba? Wala pa naman? Kain ka muna, Bella. Tawag na ba? Di pa naman Melanie Darwin Pacheco, tawag ka do. Darwin Pacheco, tawag ka do. Lead at hatu. Sabihan niyo ko pag natawag ako, late. Ano na, type G na ano? Type G ano tayo, 21? Type G, 21. O type G naman kayo, mag-comment kayo dyan lahat. Pag walang comment ka 21, naku, void kayo talaga dyan, boy. Para makita ko kung sino lahat na dyan na 34 million viewers in the house. Loving yours. Ayan. Type G, 21. Annabelle D. Surara, mega love shout out. Annabelle D. Surara, number 21 for 25 pesos GCash or half kilo of rice. Annabelle D. Surara, stay present lang with loving yours. Mega love shout out. Raju, Stilco, yeah, 25. Breakfast on board. Mega love shout out. Annabelle D. Surara. Annabelle D. Surara, nandiyan ka ba? Annabelle D. Surara, shout out love. Congratulations, Ate Belle. Ayan, o diba? Present, Annabelle D. Surara. Type G, 22. Unlimited bigas, unlimited GCash, half kilo of rice, or 25 pesos GCash. Congratulations, Annabelle D. Surara. Salamat po siya. Ayun, nakahabol si Darwin Pacheco vlog. Ay, tawagin ko rin ako, Ma'am Chea. Congratulations, Annabelle D. Surara.
Teresita Reganon, G22. Bilisan nyo para mabilis tayo guys. Makarami tayo at makakarami. Baby K. Mega love shout out. 30 million viewers in the house. Baby K. Mega love shout out. Wait, Manchego from Rowena David Reed. Mega love shout out. Refresh kayo guys, refresh. Pang 22 na tayo, Madam Joanna Costa. 22 na to. 22. Sino yan? Baby K. Baby K. For 25 kilo of rice. 25 pesos Gcash or half kilo of rice. Congratulations ka na dyan ka, Baby K. Pangalawang business mo na to, kaso hindi ka nag-present. Wala. Bilangan na. Mercedes. Mercy D. Bilangan mo na Mercy D. Wala na. Baby K1. Baby K2. Baby K3. Baby K. 4. Wala. 5. 6. Yes, Mary Joy Pinges. Meron ka dito. Kasali ka, Mary Joy Pinges. Wala, nandito lahat yon. Lahat na mabinakas mo nakikita ko. Pasok sa bangayon. 10. Wala. Oh no! Sayang. Ano daw? Karga kasi baby ayaw palapag. Okay lang yan, mag-present ka lang dyan. May bilang naman tayo ng 10 seconds and 20 seconds last. Wala. Doble to guys, doble. No, open all. Tatlo. Ayan, tatlo. Apat. Sino gusto niyan buksan? Ayan. So ito. Ayan na, Mary Joy Pinges. Ikaw na. Lahat na yan. Ayun na, nabalik ko na kayo eh. Ibabaw lang yun. Stay present with lovingly yours, Mary Joy Pinges. Mary Joy Pinges, 22. Diba? Yung lahat na nabubunot ko guys, nakasave palit yan ha. Tatapusin natin yung 40. 40 ang lista dito ha, 40. Nadulo lang wala.
Mark Esteban. Mark Esteban, 25 chicas or half kilo of rice. Stay present with lovingly yours. Mark Esteban. $23. Wala. Wala. 5, 4, 3, 7, 8, 9. Boss Nine, shout out Boss Nine. Mark, 5, 4, 3. Congratulations, Mark. Boss Nine, tawag ka kanina, sayang. Alam ko naka-silent viewer ka kanina, Boss Nine. Salamat. Thumbs Dan. Thank you so much, Boss Nine. Kaya shout out Sir Boss Nine from Chai Kuno. Wala si Mark. Wala si Mark. Bibitawan ko na habang nabitawan ko, wala na. Bibitawan ko na. Nalaglag na, wala na. Sherilyn Rebelli. Sherilyn Rebelli. Sherilyn Rebelli. Del Shedeli Rebelli. Janet De Leon, paano po sumali? Ayan, like mo lang to, subscribe mo lang, share mo lang. May entry ka na agad-agad ngayon. Sama ka na ngayon sa Unlimited Gcash at Unlimited Bigas. Mega love shout out, Janet De Leon. Ayan. Sulat to ni ano eh, sulat to ni Boss Chan eh. Cherilyn nakalagay, Cherilyn Rebelli. Rebelli. Cherilyn Rebelli. Cherilyn, parang cherry, tapos lin, Rebelli. Ako na tinype ko na yan. Cherilyn Rebelli. Wala yan, wala. Bilangan nyo pa rin, parang diyan. Bilangan nyo, Ma'am Chay, ako na number 3.
Ayan, shoutout guys, shoutout. Sorry. Mahina yung connection natin. Kita na. Nag-stream yard ako kaya makakabalik ako agad guys ha. Wait lang ha. Naayos lang, ginawa yung internet sa labas. Ito muna ako. Saan po mag-send ng GCash if manalo po? Ayan, PM ka lang kay Ma'am Mercy D. Or sa akin, Nathan Vela Fajardo. Ayan, PM mo ko Mary Joy. Ayan, no? Mary Joy. Tawi. Hindi pa tayo tapos. Magkakapilang ako. May na signal. Naka-stream yard ako kaya babalik agad ako niyan. Putol, may bagyo. Lovingly yours, Bella. From Ribilo. Bigla shout out. Dan share 15 GC. Thank you so much. Wow, sana all. Lovingly yours, Bella. Thank you so much. Lovingly yours, Bella. And 50 per million viewers now.
Kape muna ako ha. Janet De Leon. Janet De Leon, wala pa bang list? Janet De Leon. Janet De Leon. Ayan, Janet De Leon, lista ka na. Kain muna. Guys, lunch time muna kayo dyan. Habang break time muna ako. Break time muna tayo. Ayan, tuloy-tuloy tayo hanggang mamayang hapon. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Hanggang alas 4 tayo. Alas 4. Alas 4 matutulog na ako ha. May pasok din ako. May pasok. Dali na. Bilisan natin ito patakas ko magkape. Okay na ha. Asan na si ano? Janet! Janet De Leon, mega love shoutout. Janet De Leon, mega love shoutout. Ito, nalista mo ha. Pasok guys kayo sa sa YouTube, yung tayo nilista ha. Huwag dito sa Facebook page. YouTube tayo, YouTube. Lipat kayo sa YouTube ha. Okay na Janita, ipasok ko na dyan. Sige Sir Bella, kain mo na kayo dyan. Sige na, aalis ako. 1 na ba? 1, 2, 3, 4, 5. 1 na ba? 8, 9. Hello po, pwede pasali Sir Apple. Pili kang sumali, lipat ka lang dun sa YouTube channel na. Sige lang, Mercedes. Sige lang. Habang nag-grocery ka, dali mo yung cellphone mo para makapag-present ka. Ayan, dyan naman sila, Ma'am Shai. Reverse na, sige. Nag-grocery ka pala ngayon. Tapusin ko lang ito, 40. Search mo lang po yung YouTube app dyan. Punta ka sa YouTube, search mo lang Bella Fajardo. Makita mo yung live chat doon. Punta ka lang po doon. Bless A. Gilbert R. Vlogs Families. Mega love shout out. Brilliant. Bless A. Gilbert R. Vlogs Families. Mega love shout out. Paano mag-join? Join. Nakabang list dito. Pwede po mag-join. Ano ilalagay kong pangalan? Ang dami kong pangalan. Bless A. Gilbert R. Vlog Families. Anong gusto mo ilagay kong pangalan mo dyan? Lista kita. Type G23. Ingat sis Mercy D. Kailang naglilista naman ako Mercy D, no problem.
Katatlo ka na, Mercy D. Katatlo si Mercy D. Ayan. Ito na po yung mga winners natin, ha. Congratulations, Melly Cederia, Batik Kanen. Janice Ricamara, Mary Delphine, Abigail Sandaga, Gala Channel, Kinti Black, Emma Bersano, Mercedes Salvador, Florent Mendoza, Luz Rico, Mercedes, Antonia, Rowena David Dairit, Tori Mendoza, Rubigaray, Rowena David Dairit, and Mercy D, Rubigaray, Annabel D. Surara, Mary Joy Piñez, ayan. Unlimited Gcash, Unlimited Bigas, Type G, 23. Ano yung gusto ko pangalan sa'yo, ano? Haba ng pangalan nito ni Leslie. Hindi ako si Leslie. Wala yung pangalan si Leslie sa akin. Comment ka lang po sa mga link na binababa ni Mercy. Leslie, family, Gilbert Incar. Leslie, Gilbert. Gilbert Incar. Love, families. Ayan, entry mo ah. Entry mo. Entry mo! Di pa ako nabubunot. Ayan, di pa tayo tapos. Bless A nila yan. Ayan, ayan na. Bless A. Gilbert in Car Vlogs. Ayan. Andito na ako. Pasok ko na sa balde. Ayan. Bitawan ko na. Kain mo na ako ng tinapay. Di tayo titigil hanggang di nabunot yung mga pangalan nyo dyan, yung mga hindi pa natatawag dyan. Magtyaga lang kayo hanggang lumabas yung pangalan nyo. Malay nyo, kayo na ang uuwi ng pansaing na bigas. May lumalabas dito. Balik natin yan. Ano, bunutin ko ba to? Shout out, Janet Mary Cabeza. Hello po, sir. Mega love shout out, ma'am. Janet Mary Cabeza. Mega love shout out. Welcome back to the Bahagi Channel. Nagsasabing loving me yours. Lala. Cherry Kuliko. Cherry Kuliko for half kilo of rice or 25 kilo of rice. Mega love shout out, Cherry Kuliko. Cherry Kuliko, punta ka sa YT. Doon ka mag-present. Cherry Kuliko, say present po sa YouTube channel. Ayan na, nakapin na po sa Facebook page natin, Bella J. Cherry Kuliko, shout out. Cherry Kuliko, Cherry Kuliko. Sayang na po. Ayan, lista ko muna si Shenet. Bilangan na si Cherry Kuliko, Ma'am Chay. Alas si University. Mag-grocery, wala na naman yung tindahan ni Mercedes. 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 Cherry Kuliko 2. Janet, Mary, Abiza. Your entry, Cherry Kuliko. Wala. Cherry Kuliko 8. 8 na oh, yung counting. Admin natin nagbibilang na. Wala. Cherry Kuliko, Dan share po, ayan. Meron ka na lista, Shenet, Mary, Cabeza, ayan. Nawala naman ata, wala. Ito, ipasok ko na.
You're welcome, you're welcome, welcome. Para makarami ka sa mga pa-entry natin. Pagtapos ng mga end live stream ko, comment ka below. Ayan, comment ka lang po sa mga videos ko na nandoon. Yung mga previous na video ko doon, comment ka lang down below na mga palista pasali based sa video na napapanood. Ito na Mary Joy. Ayan. Mary Joy. Mary Joy pa. Janet Mary Cabeza. Ayan. Cherry Colico wala. Wala na. Laglag ko na si Cherry Colico. Ang hirap ng 23 palabasin na. Hi, super chatter. Wait lang muna, hi, super chatter tayo, guys. Type G. Tinapay ko. 2 days na to. Di ba? Tinapay lang ako 2 days na. Oh. Kain muna ako, nagugutom ako. Papunta muna sa binaba ni Ma'am Chai. Princess and Me, thumbs up. Dan, 7:50.
Magkano na Iweng? Ano ba? 1,000. 1,200. Roast and ulit. One thousand, 1,200, 1,120 yan. May lumaban, 1,200 yata yung may lumaban. Okay, type G23. Tapos na, BT. Tapos na ako, BT. Next time ulit, tatimingin ko lang. Anong kasali? Ako kasali. Okay. Type G23. For 23, 25 GCash or half kilo of rice? Meron ka ID sumagka dito, meron. ID sumagka, meron dito ID sumagka. Bigaray! Bigaray! Salamat. ID sumagka. Meron ka sa ID sumagka. Hindi tayo lahat yung mga pinumet mo, pinakasino. Bigaray, wala? Sayang wala. Andyan. Si Ruben nakakarami ngayon ha. Congratulations, Ruben. Yung 40 guys nakasave pa rin na pag nabunot nilagay ko dito, makikita. Yung double check na mag-roll call tayo. Type G24.
Hanggang 40 po yan, 40. Layo pa ng lalakbayin natin, guys. Oh, nakaabang lang kasi ako noon, Ma'am Lian. Ang kado. Eh, paano naman yung nakaabang lang na maglalaban? Eh, tinatimin lang namin. Dito ako nakaabang lang ako, lalaban tayo. Laban tayo. Pang regalo ko lang, pang regalo. At 24. Kailan? Nagulat ako, dalawa lang, 20 yata yun. 32 million viewers sa taas na nag-shoutout. Mercy D. Mercy D. RR. Stay present, Mercy D. RR, asa yung cellphone mo gamit mo, RR. Basa ng mood yun, wala ka sigurado. Kaya. Ay, andun ka? Andyan ka. Nakalista ka na Jennifer De Vera. Meron ka dito Jennifer De Vera. Meron ka De Vera. Meron pa kayo lista dito. Marami ka po nakitang comment Jennifer De Vera. Yung pagpasok ko pa lang dito marami ka lista. Sa mga binabang link ni Mercy D, nalista ko kita nakikita ko yung comment mo baka. Congratulations. Alis ka na, oy. Mercy D, 24. Recall ko to, Ruby Garay, Mercy D. Diba? May Rejoy Penges, Ruby Garay, Florin Mendoza. Dito yan yung ano na, pang 24, lahat ng 24 nandito. Mercy din, Ruby Garay, and Melanie Rappers. Melanie Rappers. Ito, Batik Channel. Ruby Garay. Ayan, silang tatlo ng uuna. And Rowena David Dairit, 1, 2, dalawa. Dalawa na sinaywin. Type G, 25. J25. Wala ba ako doon? Eh, dito pala ako label. Ako pala yun. Grand live stream. Kadumagan. Okay, thank you, Kado. Di pa ako nakaano.
Doon na ako. Doon na ako. Or else. Grab. Shout out guys, 25 million viewers. Laglag na. $25. 5. Sally Rodriguez. Types G26. Type G26 analog. Congratulations, Hollywood. Naglaglagan. Guys, yung nakapinapatusok naman, palablab, Princess and Me, live in Scotland. Thank you so much. For dito guys, 26 pa lang tayo. Ito yung cellphone mali. Yan, ilalim tayo. Ilalim. Ayan, may nakalabas. Ano kaya? Ilya Barat. Bata to. Bigaray. Bigaray, makakauwi na kaya ng isang sakong bigas ngayon? Congratulations, Bigaray. Ito tatlo na. Ilan? 3, 4, marami na, Bigaray. Matulog ka na, Bigaray. Type G27. Nanghiya ka, Beverly. Ruby, Hakot Award. Oh, di ba si Ruby, hindi na natawag mo nakaraan. Oh, ngayon, pinapalad na. Pinapalad sila swerte sa Ruby. Hindi pa tayo tapos, guys. Meron pa tayong tomorrow and another day, and tomorrow and another day. Another day agad.
May 7 sakong bigas tayo dito. Sino kaya to? $31 million viewers in the house. Type G. 27. Jory Lynn, Pilipinas, Megaral, sana all kasali. Kasali ka po, sige lang po. Ilista kita. Sana all kasali. Sana yun. Sana all kasali. Lista kita, wait lang, Jory Lynn, Pilipinas. Eric Lico. Eric Lico for second time around. Mga mare, PM nyo ako matawag ni Kado. Iwanan ko phone ko bukas kay Kado. Eric Lico. Pangalawang tawag mo na to, wala ka pa rin. Sayang na. Sayang. Dalawang kilong bigas ka na sana. Kilong bigas. Uli ko. Wala. 9. Wala. 10. Sayang. Kanina pa wala. Sayang. Where's the link? Erika. Ligwa ka na pala po. Tony Gallete. Bella Pajardo, tanggal na. Janet Garcia. Wildboard Hills. Wildboard Hills, wala?
Wildboard Hills, Madam Dragon Sasori. Asan ka na? Six, seven, eight, nine, 10. Wala. Nasa ano, sportwear. Nasa ano to eh. Paalam ko kanina eh, no? Ayan o. May mga lumalabas guys. Unutin natin. Type G! 27! Ligwa ka na, Ma'am Chay? O di po ba? Ako naligwak na, hindi ko napansin eh. G27! G27! Sana mahintay ako 300, sayang yung 300 ah. Lisa Malonzo! Lisa Malonzo! Lisa Malonzo! Lisa Malonzo! Lisa Malonzo! Ma'am Chay, bilang na! Type Lisa Malonzo! Thank you, Ma'am Chay. Loving yours. Lisa Malonzo, asan ka na? Kanina hanap ka ng hanap. Ngayon na nandito na. Ang pangalan mo, hindi ka na nag-present ka. Lisa Malonzo 2. Lisa Malonzo 3. 25 Gcash for half kilo of rice. Lisa Malonzo 4. Lisa Malonzo 5. Lisa Malonzo 6. Andiyan niya kanina. Tataw pa eh. Wala. Natulog na. Lisa Malonzo 7. Lisa Malonzo 8. Lisa Malonzo 9. Lisa Malonzo 9. Lisa Malonzo 10. Wala. Ayun, hanap ng hanap. Ngayon dito na nabunot. Yan kasi mga hindi nag-stay. Pag pumasok sa dyan, sabihin na nabunot siya ha. Tataka siya, hindi siya nakatawag. Ayun, nag-stay natawag siya, wala siya ngayon. Ayun, babalik ko na ulit. Lagay ko na. Wala. Wala rin sa kabila eh. Ayan. Lagay ko na dito ha. Bitaw. Para-pares tayo puyat. Puyat ako ang gabi. Puyat din ako. Di ba? Basta enjoy. Happy life. Loving yours. Bella. Thank you so much. Want to thank you. Type G27. 27 pa lang tayo. Type G27. Wala pa nakakuha ng 27 natin. Type G27. Type G27. Si Ma'am Chay nga ang tagabilang ko. Di pa nabubunot. Marami din entry yan si Ma'am Chay. Diba? Ligwak na ako. Ito bagong pasok to.
Tingnan mo nga ito mga chabilan mo. Kanina nandito to. Mga bagong pasok nandito. Isang entry lang to. Napakaswerte ni Bless A. Sana lahat bless. Bless A, Gilbert and Carl. Vlogs. Families. Bless A. Gilbert. Bless A na lang. Bless A. Bless A. Gilbert, Carl. Kanina lang to. Yung bagong pasok. Bless A. Ayaw. Bless A. Kaya naman nag-type ng Bless A. Nagbilang na kami ng hanggang 1 to 10. Ginagalan po ng bilang ni Ma'am Chay. Lisa Malonzo. Saan ka hali? Kay Gilbert na tayo. Bless A. Gilbert. Yan. Ay, Bella. Natanggal. Bella. Wala na. Nakita ko pa taga Bella. Wala na akong chance na manalo ng 300. Pero may Uragon House pa siguro. Ba't ko naman nilagwa? Sa dami-dami ako patay na ligwa. Late na po siya, Oliver Ending. Late. Gigirahin tayo ng 32 million viewers in the house dyan. Wala, sayang. Dalapag ko na yung anong kilisa dito. So, nilista ko rin pag nag-present dito, hindi naman naka-present pa yan. O, diba? Kung i-accept ko yun, wala dito yung pangalan, tapos sinisiparit ko, matubunot. Ayun o, nakasiparit lahat ng mga nabubunot. Kung ina-accept ko, lagi ko dito ko, hindi ko na-accept. Dun sa, binalik ko naman yung entry niya, hintayin niya ulit matawag yung pangalan niya. Si Ma'am Lisa. Manay Lisa, hintayin mo lang ulit matawag. Nandito pa rin yung entry. Alagad in lifestyle, Guarin Ana L. Mahaba ang pangalan. Oliver, gano'n dapat nakatutok? Katulad mo nakatutok lagi, nakaabang. Alagad ni lifestyle. Alagad ni lifestyle. O, alagad ni lifestyle. La.
Wala. 28 na ba? Sino yung huling nanalo? $28 na ba? 27? 27. 27 pa lang. Dami pa. Seven. Dos, Rico. Dos, Rico. Sabi ni yours. Tulog na kaya si Dos Rico? O Dos Rico? Bring that ass back like a boom, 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 boom. Dos Rico. Nagbibilang na Dos Rico yung mga viewers natin dyan. Nagbibilang na. Si Joran ng Pilipinas pa rin pala lista dito. Wala na si Dos Rico. Wala Dos Rico. Ayan. Eh, naka-flix na naman. Naglista ko lang yun para kasali siya. Jorilyn, Pilipinas. Bangon, Pilipinas. Sa bigas. Ayan. Dos Rico nandyan. 27. 5G, 28. You're welcome. Kasali ka na ngayon. Haba ng kamay ko. Emma Bersano. Wala pa rin si Emma Bersano. Kaya niya to. Ilan na to sana niya. Pangatlo. Hindi siya nakapresent kanina. 1, 2. Wala pa. Emma Bersano 1. Emma Bersano 2. Diyan.
Habang na. Diyan na, okay. Nakita ko na yung present niya. Yan. Type G, 29. Oh, may official, oh. G29, may official, oh. Ano kaya may official dyan? Lane Parcon official. Lane Parcon official for 25 Gcash or half kilo of rice. Type lovingly yours with Bella presents. Lane official. Lane Parcon official. Thank you, Ma'am Shai. Ayan. Counting start now. Lean Parkoon Official. Say, lovingly yours, present Bella. Ayan sa screen ha, Lean Parkoon Official. Lane Parcon official for 25,000 Gcash or kalahating kilong bigas. Wala. Wala eh. Wala. Donate. Andyan na. Ano, ilalaglag o present? Andyan. Lane Parkoon official. Bella, donate ko na lang. Ayan, munot na tuloy. Lane Parkoon official. Ayan na, umabot naman siya. Hindi ko pala laglag. Lane Parkoon official. Ayan. Kanino mo i-donate, Ma'am Lynn? I-donate ko ha. Thanks, Bella. Congratulations! Ikaw ang sa 29. Type G30. Kanino ba? Ma'am Lynn Parcon. Kanino ba? Congratulations! Ikaw ay mayroon ka ng kalahating kilong bigas. Kanino daw i-donate? Ayan, mamaya na pag-usapan yung donate natin, mamaya, Ma'am Lynn, ha? Kanino? God bless sa nag-donate. Kanino i-donate?
Kanino i-donate, Ma'am Lynn? Sa taong bayan. Gawin mo lang ha, taong bayan ha. Pangkape, kanino? Pili ka dyan. May nalibaba mo nga, napasugurin natin si Madam. Sino pa walang panalo sa tambayers? Oh, kaway-kaway yung mga hindi mo natawag dyan. Tatawagin ko yung mananalo ha. Yung mga hindi mananalo dyan, mag-say ano dyan, magsabi kay Ma'am Lynn ha. Ito, ang nanalo dito Ma'am Lynn, meron tayong 29 winners. Felis Ederia, Batik Channel, Janice Ricamara, Mary Delphine, dito. Ayan. Pili ka na lang dyan, yung wala pang panalo dyan, kaway-kaway. Main na kayo dyan kay Ma'am Lynn Farcon. Main na lang po Ma'am Lynn. Tagdodos. Tagdodos. Grabe ko. Kaway-kaway sa Ma'am Chay. Ma'am Chay, hindi ka na bunot. Tagdodos sa iyo. Nagtago na si Ma'am Lynn. Asan si Ma'am Lynn? Ayan. Tagdodos. Sino pa nandoon? Wala na sa Uragon. Mercy D, ang kapit Mercy D. Wala pa ako. Ayun, wala na. Bukya na mi. Anyway. Type G30. Type G30 next. Mercedes Salvador. Mercedes Salvador, nandiyan ka pa kaya? Mercedes Salvador. Asan si Mercedes Salvador? Wala? Mercedes Salvador, kanina hanap pa ng hanap. Ngayon dito na, asan ka na? Mercedes Salvador. Loving me yours. Ang layo pa, type 30 pa lang, 10 pa. Kulang pa ako ng 130 para makabili ng salbutamol. Ano salbutamol? Inhaler. Tatay ko upang maginawa. Huminga. Senior na po siya. Kahit piso po, malaking tulong na yan. 0913.
1, 2, 1, 3, 4, 3. Nandiyan, Mercedes Salvador, 30. Pang type 30 25 Gcash po yung Salvador pang 30 ka lang. Mercedes Salvador, nabunot na ba ako? Melanie Raro, hindi pa! Type 31. G31. G31. Lilit. Lilit Hinda. Magalap Sharap. Raro Melanie. Karadab. National Marita. Makaisa man din. Sana makaisa man din. Meron pa tayo 10. Type G31. Baka naman makawa na kayo pang kabilang. Mega lang siya lang 35 million viewers in the house. Mega siya lang type T31. Ayan, type T31. Aba ng kusok ko. Dalawa pa. Lord. Dalawa, oh. Dalawa na. Virginia Tabanao, kapit ha. Hindi ka sortin dito. Janice Ricamara. Emma Bersano. 31-32. Janice Ricamara. Janice Ricamara. Emma Bersano. Congratulations! Type G33. Mercy D, asan ka na? Last chance. Nandito pa si Mercy D, oh, saka ano? Wala. Kapit Mercy D. Tawagan mo si Mercy D. Matitira si Mercy D. G33. Virginia Tabana, wala. Digwa. Mercy D, kikado. May kasi swerte ng 300 ngayon. Mercy D. Mercy D na. Tawagan nyo na. Tawagan nyo na si Mercy D. Okay, tawagan, wala akong tawag. Kaya nga eh. Mercy D.
Naku, panalo nga si Mercedes, oh. Sayang. Present, Mercedes, kado. Sayang. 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 Mercedes. Balik lahat. Sayang Mercedes eh. Grocery. Nasa module yun. Sayang 300 yun. Sayang 300 yun. G33. Abigail Sandaga. Abigail Sandaga dyan. Type G34. G34. G34.
Victory! Hello po, Sir Bella Pangardo. Pauwi lang po. Mega love shoutout, Aris Morales. Mega love shoutout, Aris Morales. Hello po, Sir Kapo. Pauwi ko lang galing service. Kamusta po? Okay lang po, Aris Morales. Thank you so much. Mega love shoutout. Gwen Pacheco. Type G, 35. Gwen Pacheco. G35, next. G35. G35. Perisideria. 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 Sana mabunot niyo po ako para manalo man po ako. Bibigay ko dito sa kapitbahay namin na walang-wala dito sa buhay. At paano malaking bagay ang bibigay ko. At sabihin ko na lang na para mas makatulong. Sige po, sige po. Love you yours, Aris Morales. Congratulations, Perisideria. You're welcome. Eileen Wong Shaw, bro, kami galap shoutout po.
36. G36. Julio Asi. Meron maya-maya pasok. Matutulog ako. 10 p.m. Pinas time ang pasok. Julio Asi 2. Julio Asi 6. Julio Asi 7. Julio Asi 8. Julio Asi 9. Julio Asi. Julio Asi 10. Wala. Tripoli. Wala. Wala. Wala, Uliwasi, wala. Tulog pa? Julio Asi 36 time G37. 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 Ano tawag ka? Represent ka daw dali eh. G37. Ruby Carino. Ruby Carino. Makoy, mega love shout out. Lalabs Makoy, Farmers End. Ayun. New Zealand, mega love shout out. Makoy, Farmers. Lalabs, mega love shout out. Ruby Carino. Nagabiling na sa lang si Ma'am Chan. Ma'am Chan, hindi ko makita yung pangalan mo. Wala talaga makikita kasi nakashieldado yan. Baka sa grand live stream ka, baka ano, Akot Award.
May pag-asa pa kayo dyan. Ay, mga hindi mo natawag dyan. Ayan. Huwag mo na kayo umuwi. Gagawin kong 50 to. Nag-lunch na po ba kayo breakfast tong anong oras po dyan? Lunch time po 10 a.m. 10 a.m. 10 a.m. Okay. 10 a.m. Yan. 10. Ruby Carino wala? 9. Manay, Ruby. Carino. Si Ruby Carino nandiyan. Ruby Carino wala? Mali. Wala na. Once na mabitaw ka sa basket ko, hindi ko na-accept ha. O habang hintay ko pa, wala. Opinion na. Wala. Nalaglag na. Pinakailalim tayo, guys. Puyat eh. Day 7. G37. Nash Barreta. Nash Barreta. Nashville Barreta or Nash Barreta. Nash Barreta. Nash Barreta, wala. Type G38. Yan. Guys, Type G38. G38. Congratulations, Nash Barreta. G38. Ay, mahal makatulog kayo, tutulog na rin ako. Bukas ulit. 31, 1. Tuloy-tuloy ang ating pa-premyo, guys. Luz Rico. Magalap shout out 30 million viewers in the house. Lalabs. Makoy Farmers, magalap shout out Makoy Farmers. Makoy Farmers, shout out. New Zealand, magalap shout out. Langga, shout out. Makoy Farmers, di ba ka lang kaya mo siya? Luz Rico. Prepare pa tulong dito sa amin. Hindi naman din po sapat yung tinutulong ko. Pwede po ba?
Okay, Aris Morales, no problem. Present Luz Rico. Sige po, Aris Morales. Type G39. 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 Congrats sa lahat na nanalo. Lubat na po cellphone ko. Bye. G39. G39. Mega love shout out, Kuya Ednovio. Mega love shout out. Kuya in the house. Kuya Ednovio in the house. Happy birthday, boss, madam. Mega love shout out, Kuya Ednovio. Roel 30 Vlog. Roel 30 Vlog. Roel 30 Vlog. G39. Roel 30 Vlog. Mega love shout out, Kuya Ednovio. Thank you so much for dropping by. Loving you, Stella. No problem. Kuya Ednovio. Want to thank you. No worries. Lo, sorry. Busy talaga ako. Pero mamaya or bukas, punta ako. Jubil. Kay Bella. Thank you so much, Piet. Happy birthday, boss, madam. Belated happy birthday, boss, madam. Test. Novio. Happy birthday. Make more time. Happy birthday. Attention. I just want attention. Andyan na? PM lang Oliver, Aris, Ores. Huwag kayo mag-drop ng Gcash dyan, pag ma-hack yan, bahala kayo dyan. Roel 30 Vlog. Type G, 40. Ayan na, to page. Tutulog muna tayo bukas po ulit. Abangan natin yung 1 kilong bigas naman abangan natin ngayon. Kalahating kilong bigas. Ayan, 40 winners of 25 pesos Gcash or kalahating kilong bigas. Ayan. At ay G40. G40. Tambay lang muna ako rito.
Sige po mamaya, naka-play lahat ng cellphone ko, Kuya Ares. Anthony Benitez. Anthony Benitez. $38 million viewers in the house. Mega love, shout out. Bilis, type G41. Pag meron to dito, pag wala, gagawin natin 50. 25 times 50 winners. Congratulations. Sige, meron tayong 10. Huwag kayong mawalang mag-asa. Meron pa tayong 10. Mega love, shout out, Kuya Ed Novio. Mega love, shout out. Kuya Ed Novio is in the house. Loving yours, Kuya Ed Novio. Kailangan na si Kuya Ed. Kuya Anthony Benitez. Kuya Ed tuloy. Ano nangyari sa akin? Okay, antok na ako. Dali. Para makasingkwenta tayo. Ayan, 25 times 50 GCash or half kilo of rice. Ayan, sigurado yung bibili ng bigas yan or else. Wala. Anthony Benitez. 6, 7, 8, 9, 10. Please leave a mega love shout out. Anthony Benitez 10. La. Bitaw. Type G. Mega love shout out. 39 viewers in the house. Mega love shout out. Welcome to Bella Fajardo channel na nagsasabing loving me yours. Welcome sa wala pang mga jacket dyan. Automatic may lista. Rapolaga. Loving me yours. 39 viewers in the house. I want to thank you. Type G40. Want to thank you. Pupuyatin ko na kayo. Pupuyatan na tayo. Hindi ko naman sa lubos po ako. No problem, Jess. Mamaya ako mag-response sa'yo, ha? Mamaya ko. Okay, thank you. You're welcome. Lovingly yours, Ares Morales. You're welcome. Yan. G40. G40, type G40. Mega shout out, 41 million viewers in the house. Mega love shout out. Thank you so much. 41 million in the house. Sorry kung hindi ko kayo ma-shout out, ha. Type lang kayo, type dyan. Palista kung hindi kayo nakalista dito, ha. Para malista kayo. Bigyan kayo ng isang entry. Mercedes Salvador. Mercedes Salvador.
Lovingly yours, present, Mercedes Salvador. Present, lovingly yours. Lovingly yours. Present, Mercedes Salvador. I guess yung mga winners, ha? Kasi pareho yung mga winners, ha? Mercedes Salvador. Present, lovingly yours, Bella. Perfect, Mercedes Salvador. Congratulations, Mercedes Salvador. Type G41. 25 Gcash or half kilo of rice. Type G41. Alukay muna ako. Alukay. Alukay, uli. Oh. Lalaglagan eh. Lalaglagan. Buksan na yung Pelisteria. Ukay-ube, halukay ng todo. Ayan na. O, halukay na. Ayan. G41. G41. Walter the Vlog. Saan? Yan. Saan Sir Walter the Vlog? G42. Next, G42, type G42. Make more time. I just want attention. Make more. I just want attention. I just want attention. I just want attention. Alas 4, matutulog na ako. Alas 4, ha? 4 p.m. Pinas time.
Mama. Boom. Ow, ow, ow. JR, neck down. Mama Boom. With buong pusong pagmamahal, say present with lovingly yours. Buong pusong pagmamahal. Mama. Boom. Ang chismosa ng buong bayan. Boom, boom, boom. Mama. Oh. 10:30. 10:30. Eksakto po ang Kuyares. 10:30 po. 10:30. 11 matutulog ako dito para kasi gabi yung pasok. I just want attention. I just want attention. Wala? Diyan ba si Mama Boom? Mama Boom, ha? Mama Boom. Wala. Wala, tulog na. G41. Ay, laglag ko na ha. Ito. Ilalim tayo kukuha. Sira eh. Punit. G41. You're welcome, Sir Ares. Lilia Pontevilla. Lilia Pontevilla. G41. Lilia Pontevilla. Fuentebella. Lilia Fuentebella. Lilia Fuentebella. Lilia Fuentebella. Wala. Lilia Fuentebella. Lilia Puentebella. G43. Type G43. Game 23. 43. Sorry naman. 43. Congratulations, Lilia Puentebella. Ihi muna ako, kanina pa ako inihi ha. Wait lang.
Ihilang ka, type G43. Cup noodles po muna ako ha. Wait lang ha. Cup noodles lang, hindi pancit canton.
kumakulot po. Mega love shout out, Ruby Carino. Nasaan ka galing? Late ka na, Ruby Carino. G40. Saan na ba? Saan yung listahan? G43. Mega love shout out, Ruby Carino. Jesus Elmo, mega love shout out, Jesus Elmo. First Bersana, mega love shout out. Ayan. 25 times 50 po tayo guys ha. Okay, 25. Na mananalo, 50 ang katao. Unlimited GCash or Bigas. Congratulations. Roll call muna tayo. Pele Sideria, Batik Channel, Janice Ricamara, Mary Delpin, Abigail Sandaga, Gala Channel, Candy Vlog, Emma Bersano, Mercedes Salvador, Floren Mendoza, Luz Rico, Mercy D, Antonia, Rowena David Dairit, Floren Mendoza, Ruby Garay, Rowena D, David. 19, Mercy D, Ruby Garay, Annabel D. Surara, Mary Joy Pinges, Ruby Garay, Mercy D, Shally Rodriguez, Ruby Garay, Luz Rico, Emma Bersano, Lynn Parcon, Mercedes Salvador, Bisaya, agent ba? Tayo, nagkela. Ayan, ano tayo? Janice Ricamara, Emma Bersano, Abigail Sandaga, Dwayne Pacheco, Pele Sederia, Julio Asti, Nash Barreta, Luz Rico, Ruel 30 Vlog, Mercedes Salvador, and Ruel 30 Vlog, Lilia Puentebella. Congratulations sa 42 Unlimited 25 GCash or Bigas. The more you visit po sa live, always develop a hardo, makakarami kayong entry. Comment down below pag i-end ko ng live stream kasi kasama po yun sa listahan yon. Ang nagko-comment doon guys, laging kasama. Ayan. Huwag kayo iiyak dyan. Huwag mo kayo iiyak. Lord, di pa tapos. Pag kinaya ko ito hanggang 100, kakayanin natin yan. Sana hindi ako antukin. Kakain muna ako. Sarap. Nagalaw sarap. Aileen Wangpo. Ayan, Aileen Wangpo. G43. Ayan, di pa nakakaisa si Ma'am Chay. Si Jackie Barrientos, di pa rin nakakaisa, di ba? O, mga maraming hand yan. O, di ba? Hindi nyo pa araw ngayon, baka bukas, makalawa, or sa June 1. Baka kayo umuwi ng 2,000 pesos. G43. Dalia Laisi, mega love shout out. Jenica Ayla, Ricalde, mega love shout out. Paranas naman, Bella.
Sophia Grace Lunon. Sophia Grace Lunon, G43 winners, Unlimited GCash, 25 Orbigas. Loving yours, present Bella. Sophia Grace Lunon. Sophia Grace Lunon. Bakit ko pala pag nanantok na ako, no? Congrats! Sophia Grace Lunon. Wala. Okay, wala. Okay, habang kumakain ako, mag-game na lang tayo, ha? Ipiflex ko na lang dyan kung sino makakasama ang sagot. Kain muna ako, ha? Lunch time. Magmerienda muna kayo dyan. Shout out, Jesse Salmo. May galap shout out. Baka makasagot. Sige. Papasagot tayo. Ayan, pagkain guys for 25 pesos. Bigyan mo na dito. For 25 pesos, start now. Ramen, noodles, turon, hindi. Ipiflix ko kung sino makatagot, ha. Pantit Canton, hindi. Gulay, ha, gulay. Nakain gulay. Pagkain. Sa pagkain. Sarap. Kari-kari, noodles. Good PM. Video ko live. Pomegranate, lettuce.
Chapsuy, pansit, mais, English. Tagalog, English, di ko alam. Di ko alam Tagalog nito. English ata yun. English, Tagalog, walang problema. Titingnan natin. Basta parehas ng spelling dito makita ko yung fix ko sa ano ha. Luya at Sara, bulaklak, talong, sitaw, laing, repulyo, sayote, lumpia, labanos, okra, lettuce, kalamay, biko, bread, noodles, turon, opia, bulalo, pansit, pansit canton, hindi. Kulay green. Green ba? Kulay green. Atsara, onion, mushroom, hindi. Saluyot, hindi. Spinach, hindi. Palay, hindi. Pipino, patola, hindi. Broccoli, hindi. Broccoli, hindi. Dahon, ampalaya, hindi. One word lang siya, guys. One word. English, Tagalog, one word, walang problema. Titignan ko anong Tagalog nun. At saka di ko alam Tagalog nun. Pwede siya sa English, pwede siya sa Tagalog. Radish. Hindi. Mga kapamilya ng radish. Pamilya ng radish. Pamilya ng radish, mga ganon. Kinakain to. Gulay, hilaw. Congratulations, Mary Ann Soriano. Celery. Perfect spelling. 25 GCAS, half kilo of rice. Congratulations, Mary Ann Soriano. Celery. Okay na, meron na nakasagot, guys. Bring that ass back like a boom, boom, boom. Victory! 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 Naka-flix na yung sagot ni Mary Ann Soriano. Victory! Victory! Gulay kinakain. Ayan, pagkain, gulay. Iwan ko ng Tagalog. Anong Tagalog nito? Hindi ko alam ang Tagalog nito. Congratulations. Mary Ann Soriano. Nakasagot din. Bullpen. Type G44. Mary Ann. G44, next. Sa Tagalog niyan, parang celery din yan kung sa Tagalog, sir. O, di ba? Hindi nyo alam yung Tagalog. Parehas tayo. Janice Lee Camara, may galang shoutout. Ang cute ko pala, no? Gwapa ko pala.
Sariling puri. Kiss nga, Bella. Lovingly yours, Bella. Thank you so much. Thank you, viewers. Want to thank you. I want to thank you. Nakita ko, may celery kasi to, oh. Nakita ko, nabasa ko dito, celery. Ayan, celery. Celery. Ganap ako ng mga piling sagot dito. Aris Morales, magalang shoutout. Thank you. Dito lang ako, Sir Belpa. Nanonood lang po sa'yo. Nagbabasa ng mga comment. Thank you so much, Kuya Aris Morales. Magalang shoutout. May sumagot na. Celery olive ending. Sinagot na po niya, no? Pwede kang sumagot, Aris Morales. Pwede lahat kayo kasali lahat dyan. Yung manonood dyan, pwede kayong sumagot. Titingnan ko kung sino makakatamang sagot. Okay. Mag-refresh ka, Oliver, tapos na. Igado? Igado? Oo, sagot ka lang ng sagot dyan. Type G for 25.
G45. Baka, baboy, soya, kamote, pansit, patatas, alin, pinapay, tinapay, patola, tofu, carrots, longganisa. Longganisa? Oo, ginigisa. Ginigisa. Oo, longganisa pala. Ginigisa, saging, pabo, wansoy. Tagalog o English, pwede. Ang sagot lang, one word, walang problema. Tagalog, English, walang problema. Tagalog, English, walang problema. Isang sagot lang. Niluluto siya. Siyempre, lalagyan ng sangkap, pero isang sagot lang. Sardinas, kamatis, sitaw, tuna. Malapit na. Apretada, hipon, ampalaya, salmon, curry, gulay, chicken, manok, pustit, sibuyas, gulay, bawang, dinuguan, munggo, alamansi, tuyo, tulingan, sarsa, galunggong, pansit, sigarilyas, corned beef, luya, dilis, alamang. Ipiplex ko kung sino makatamang sagot ha. Daing, bagoong, dulong, shawarma, kakong. Hindi. Gulay. Pansit, sili, isaw. Sili, isaw, shrimp, hipon, alamang, manok. Di manok.
Anghang. Beetroot. Aba? Corned beef. Lamang, isda, kangkong, lumpia, opo, ham, eggplant. Inuulam siya. Pwede siyang ulam. Hindi ko alam kung ulam ba ito. Basta masarap siya. Sayote, kalabasa, mushroom, repolyo, patis, rosemary, kinchay, toge, bihon, pisig, patis, giniling, toge, papaya, sayote, patani, undol, patula. Wala sa bahay kubo. Wala sa bahay kubo. Gabi, laing, sugar, steak, pwede, laing. Wala siomay, tatas, pansit, tuna, mekti, carrots, sopas, palay, hindi palay, kamatis, club, sayote. Hindi ko pa ito napahula, promise. Ngayon ko pa lang ito napahula. Hindi nyo pala alam ito? Masarap to! Ako, ang sarap nito. Ikyam, dinuguan. Kumakain ng dinuguan. Okra, menudo, peas, green peas, sinigang, labong, malunggay, gataan. O pili tayong gataan, baka adobo mo gataan mo. Alokbati, fishbowl, leg, tuwil, bupis, tawilis, apritada, estofado, kangkong, french fries, sampay na. Ano sampay na? Pakbet, lumpia, bola-bola, radish, ikaron, lik, lubi-lubi, alungkap, sisig, lubi-lubi, susto, taro, gabi, mint, langka, kalabasa, katang, pusong saging, tulingan, kamote, mushroom, Bicol Express, ginger, pork steak, balalay, alokbati, saging, gabi, bulalo. Hindi, bihon, wala pa. Lamang, pares, laing. Adidas? Hindi. Adidas. Rock. Leeg, bawang, sitaw, spinach, sitaw. O, may nakita ako. May nakita akong sagot. May nakita na akong sagot. Natypin ko lang ha. May nakita na akong sagot. Hirap naman mag-backflip. Stop! Check ko lang kung tama yun. Lahi yung lugaw. Singkama. Atay or liver ng chicken. Yun. Check nyo kung may nauna kay Charlie Rodriguez. Taas.
Bakrit ninaga, sinigang, spinach. Siya lang ang sumagot ng atay or liver. Double check. Ayan. Type G46. Kali lang nakasagot. Type G45. G45. Mega love shoutout. Wildboard Hills, Manay Dragons. Nabunot ka, Wildboard Hills. Tapos Dragon Sasuri. Shoutout, love. Thank you so much. Sorry naman. Nagutom ako, Manay. Malis. Arigatou gozaimasu. Konnichiwa people in Japan. Mega love shoutout. Wildboard Hills in the house. Mega love shoutout. Dragon Sasuri. Shoutout, love in Japan. Konnichiwa people in Japan. Hi! Arigatou gozaimasu ta. Oo, nabulot ka wala kasi walang present. Mayalik ko lang sa bangka. Congratulations. Wala, sayang. 2 na sanang kilong bigas yun. Japanese rice. Japanese rice. Nagre-review lang ako, wait lang ha. Check ko yung sagot ni Angels TV. Sa taas ni Shally, tingnan ko kung may sa taas ni Shally, atay or liver. Repolyo, Angels TV. Angels TV. Pa-check nga Angels TV. Angels TV, Gabi. Taas. Sa taas pa ako check ha. Wait lang ha. Angels TV and Shally Rodriguez. Check natin. Guys, patuloy ng sagot ni Angels TV sa taas. Kung meron pa sa taas ni Shally Rodriguez ng atay or balon-balunan dyan. Charot. Nag-back rin ako dito sa polio kalabasa. Angels TV. Titingnan ko kung may sagot si Angels TV ha. Makit na ako sa taas Angels TV. Opo. Dito yung masagot mo Angels TV. Kangkong. Beetroot. Canton. Mussels. Ginataan. Isaw. Isaw, sagot mo isaw. Isaw. Hanapin ko Angels TV ha. Wait lang Angels TV. Spaghetti. Spaghetti Angels TV ha. Wait lang muna yung Angels TV ha. Check natin. Nakiyatan ko na sa taas. Munggo. Lomi. Pansit. Lupi. Bangus. Sinigang. Check ko lang muna kay Angels TV lahat ng sagot ng Angels TV sa taas. Spinach. Patani. Bagoong, sitaw, afutada. Cabbage, bagoong. Angel Palaya, Los Rico. Munggo, repolyo, bawang, itlog,
Ayan na, si Maray Mercy, kita naman niya kahit pag mo na hanap, tatat mo na lang mga comment. Ayan. Shout out! Sorry naman. Ulam. Isda. Tokwa. Hindi, sa taas na kasi ako eh. Dito na sa ako taas, wait lang, manay. Manay, Dragon Sasori, wait lang. Sigarilyas. Carrots. Ano daw? Mega love shoutout, Anton Kapablog! I want to thank you. Mega love shoutout, Madam Dragon Sasori from Anton Kapablog! Ayan. Di maka-wait. Sorry naman. Sorry naman. Di ako maka-wait. I'm gold here in Tokyo. Sana all. Rodriguez. I'm back, Wayne. Naubusan ng load. Ayan, mega love shoutout, kapatid. Ayun, alas 11 na. Alas maturog na ako. Mega love shoutout, I'm back. Thank you po. Kanina, nandito na ako. Pagod sa swimming. 700 meters. Ayan. 700 meters. Ayan, thank you so much. Pahinga ka na muna dyan, Ma'am Dragon Sasori. Ma'am Dragon Sasori in Japan. Konnichiwa people in Japan. Arigatou gozaimasu. Thank you. Kapatid Anton, shout out, love! Manay Bella, thank you so much. Thank you, Madam Dragon Sasori. Matulog ka na, ayan. Tulog na ako. Ayan, type G45. Bunot na lang tayo, bunot. Para mabilis. Shally Rodriguez po, ayan. Shally Rodriguez po from Trisita, Ganon. Ay. Thank you so much. Ay, punta na ako ng Japan. Want to thank you. Thank you so much. Sana mapunta na ako ng Japan. Japan! Wala yun. Wow. Bakit ako matutulog? Mag-work pa ako again. Mega lang shoutout Madam Dragon Sasori, Sir Anton from Janice Ricamara. Ayan, mag-end na ka. Bunot na lang tayo na. Bubunot na lang ako ng 5. 45 to 50. Type G, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Type G, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Type 45 to 50. Antok na talaga ako. Sadong kumukyot pag naantok ako. 5, ingat po madam, enjoy and happy life. Bakit ako matutulog? Hindi na matutulog si madam, papasok na yan.
Manay-bela ako na una sa atay. Ma-check naman sa atay. Sa atay ko. Ibibigay ko ng atay ko sa iyo, Angels TV. Kaya lang atay ko. Pa-check naman yung sagot ni Shally Rodriguez sa kaka Angels TV kung sino nauna sa kanang dalawa. Lovingly yours. Well, thank you so much. I want to thank you. Nakita mo na, Angels TV? Mercy the Angels TV? Thank you, White Ball Figures, Ma'am Dragon Sassouris. Thank you so much. Shally Rodriguez, it's a prank. Angels TV na una. Okay, Angels TV. Angels TV, Angels TV. Shally Rodriguez, pa-confirm. Double check mo Shally Rodriguez. At ililipat ko na ito sa pangalan ni Angels TV. Kita ng Mercy TV. Angels TV. Ayan. Opo. Thank you so much. Thank you, Shally Rodriguez. Lovingly yours all. Thank you so much for your understanding and consideration. For lovingly yours. Back rin ako, kita ko. Okay, thank you so much. Lovingly yours, Naiwek. Ayan, accepted na. It's a prank, Shally Rodriguez. Sanay naman mas prank si Shally Rodriguez. Ayan. Next, bubunot na lang ako ha. Bubunot ako ng 5. Lima. Lapas ako. Diba? Dami yan. Dami yan. It's Manay Bella Super Surprise Gift. Lovingly yours. Si Hillary nakita niya. Si Melanie, nagkakila pala si Hillary. Ano na yun ako, Melanie? 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 5. Ano ko to? 1. 2. Buray mo. Pelesideria. Jackie Barrientos, Pelesideria. Hirap. Jackie Barrientos. Luz Rico.
Stephen Bural. Felicideria, Stephen Bural, Luz Rico, Jackie Barrientos. Luz Rico present, Stephen Bural. Isa lang. Sino lang? Si Felicideria, wala? Manay Felicideria? Sino? Wala si Ate Peli? Wala si Felicideria. Jackie, Los Rico. Dalawa wala. Sino yung isa? Oh. Isa. Katropa Fishing, mega love shout out. Mega love shout out Katropa Fishing. Wala, natapon ko na doon, Manay Peli. Lagay ko na. Ito, oh. Nahalo ko na Manay Peli si Daria. Nahulog ko na, guys. Nahulog ko na dito. Ayan, tingnan natin sila, no? Felicideria. Andyan si Felicideria. Type okay kayo dyan, kung okay kayo sa inyo. Sa akin walang problema. Napatapon ko na yung pangalan dito ni Felicideria. Nalagay dito yung pangalan ni Felicideria kasi sinisiparit ko yung mga nabulot nandito. Oh. Present, Luz Rico. Nagbilang si ano? Nagbilang si Mercy D, madam. Nagbilang si Mercy D. Ayan na yung count ni ano, madam, Dragon Sorcery. Ayan, 10, 9, 8. Ayan yung mabilang. Ayan. Tapos andito yung 10. Tapos nakapresent sa loob ng 10 si Luz Rico. Sa baba, nagulat ako. Tapos bunot. Again. Wala si Ate Peli. Dalawa lang nag-present. Ayan. Kayo. Hindi mo pa nahulog, nag-present ako. Felicideria. Dalawa na lang. Umabot siya. Felicideria. Congratulations, Jackie Mariantos this week. Next.
Isa na lang. Teresita Riganion. Teresita Riganion. Manay Teresita Riganion, mega mega love shout out, Teresita Riganion. Teresita Riganion, 49. Last but not the least, for 50, type G. Pang-last, Lord. Chai Guno. Last but not the least, for 1 kilo of rice. Chai Guno. Congratulations, Kylo. Ayan. Dito lahat yung winners, guys. Ayan. Dito lahat ng winners. Hindi pa tapos. See you tomorrow for next Grand Live Stream Part 2. Part 3 na yung Grand Live Stream 1. Ayan. Aris at Oliver, iisa. Aris at Oliver, iisa. What do you mean, madam? Oliver, ending palagi ka bang nakapasok po dito? Guys, napakasimple lang ng mechanics natin. Pagpasok nyo, automatic may lista na agad kayo niyan. Kasi pag tinitingnan yung end of the comment down below kayo ha. Katulad yun, mag-end ako, check ko yung mga comment nyo, ililista ko na agad kayo doon. Attendance and team dulo, lagi yan. Automatic yan, meron kayong entry. Kaya ganun sila nakaraming entry, yung mga maraming tawag dyan. At madalas talaga sila nandito lagi. Ang ginagawa lang nila, nag-view, nagsusupport sa mga link na binababa ko. Nahihingi siya ng tulong, 130 daw manay. Noted, Madam Dragon Sasori. Noted. Always support Manay. Thank you so much. Janika Aile. Comment ka lang po sa mga video diyan sa mga live stream ko ayan. Sa baba, pag nakita ko meron ko naman kayong mga lista, automatic yan may lista kayo diyan. Makikita niyo yung mga pangalan niyo diyan. Sure yan. Mukya ako agoy sa Lord Beverly Aladdin. Hindi pa tapos yung live stream natin hanggang June, katapusan pa yan. Start ng June for beginning until the last.
Hanggang nandito tayo, nag-live tayo, lagi tayong may pa-surprise. Ayan, surprise. Happy life, lovingly yours. Thank you so much. Ayan, mag-alas 12 na guys, tutulog na ako. Thank you so much, 25 million viewers in the house. Lovingly yours, Bella. Thank you sa inyo lahat. Ayan, see you tomorrow again for next. Ayan, for raffle. Thank you so much, kapatid Anton Kappa Vlog and Madam Dragon Sasori, Norwena, David Eri. Thank you all, Team Kalogs, Team Wakwakers, and Team Bella Fanatics. Lovingly yours, Bella. Wakot na ako. Thank naman ako. Thank you, mga mag-sleep ka na. Ayan. Comment down below para sa mga lista niya. Bye. Thank you guys. Lovingly yours. Ayan. Comment kayo sa ano ha, para maglista ako mamaya pagising ko. Bye, lovingly yours. Bella Fanatics, lovingly yours.